pinakamagandang tambayan dito sa lugar namin at nag-iisip kami guys kung paano kayo manguhuli ng isda ngayon dito sa aming sapa. Maraming isda dyan ngayon guys at kaso naubos na yung aming bingwit kaya pinaplanuhan pa namin kung ano yung aming gagawin. So see you sa mga next videos natin para dyan sa lalagyan lang natin ng pamain itong bingwit at try natin dyan kung baka merong tayong mahuli. Guys, ito pala yung nahuli natin ngayon. Yan. Wow! So mag-outing tayo mamaya. Samahan nyo kami dun. Ito na ngayon guys, meron na. So lagay muna dun. Guys, lagay lang muna natin dyan yung bingwit. Baka meron tayong mga isda dito. Eh baka nang gawa. Dapat magsagit-sagit sa ano. Namumroblema ako ngayon guys kung paano ako babalik at hindi pa alam kung saan ako dadaan. Kaya ako matibay itong lugar na to. Guys, what's up? Antay lang tayo guys ng konti. Baka mamaya may huli na yun. Sa akin, sa maling direksyon. Punta. Ngayon guys, ilipat natin yung bingwit natin yung inalis natin kanina dun kasi walang nahuhuli. Sobrang linaw kasi ng tubig guys. So, dito na lang tayo guys. Lagay natin dito baka swertihin tayo guys dito. Halika dito. Mamaya guys, meron tayo dito. Medyo matumal ganyan guys yung huli natin. Gawa ng medyo malinaw yung ating bibingwitan na yun. Habang hinihintay natin yung ating bingwit na magkaroon ng huli, so gagawa muna tayo ng lutuan dito at dito tayo magsasaing guys at banding tayo dito with my mga pinsan. So ang init guys kaya baring ko muna yung aking jacket. Mas mayroon ditong tatlong bato, so dito tayo gagawa ng ating mga lutuan. So, yung isang nakuha namin guys is medyo maliit. So, tiyagaan na natin guys. So, sige tayo magluto. Pwede na to guys. So, next guys, hanapin natin yung ating mga panggatong. So, ako na lang bahala na guys. Wala tayo na lang. So ngayon guys, pagtsagaan muna natin yung maliliit na kahoy. Wala tayong dalang itak eh. So guys. Ito, aray. Ginagawa mo! Magana tayo ng ng apoy. Ikaw tayo, siga na tayo guys. Para pagdating nila pinsan makapag kahabis si Janjo. So guys, ito na at niluluto na natin guys yung ating kanin at tanghali na anong oras na ba? 11:26 na guys, but kami gutom na rin wala pa kaming huli. So tinignan namin kanina yung bingwit na inilagay natin, so talagang matumal ngayon yung huli. So saing muna tayo guys. At maya balikan natin yon, baka mayroong huli kahit isa at makapagluto tayo ng ating ulam. So enjoy lang at talagang minsan minamalas pero okay lang yun, basta ang mahalaga nun is nag-i-enjoy tayo guys. So okay ulit guys. So hello guys, lagyan lang natin to ng konting
Mausok guys. At titingnan natin ngayon guys yung ating nilagay na bingwit, baka may huli na. Para sa ating hapunan for today. Tingnan natin ngayon guys yung bingwit natin, baka mayroon ng huli. Tara. And guys, parang wala pa tayong huli guys. Pero sa bagay titingnan natin, baka kakakain lang guys. So tingnan lang natin muna. So guys, meron guys. Tingnan nyo guys. Ayan. Mukhang medyo malaki to guys. Ayun guys. Meron guys. So may huli tayong isa ngayon guys. So let's go. Pwede na to. So isa pa lang guys yung huli natin guys. Ayan. Hoy. Hoy. Tingnan dito. Tingnan mo. Ayan. At least meron tayo ngayong pang-ulam guys. Ayan. So ito yung maglilinis ngayon. Yan. Yan yung maglilinis ngayon ito. Problema mo na yan. Putuli. At yung nahuli natin kanina, dalawa. So isama na natin din yun guys. Yan. So let's go. Nakatayan natin to. Linisin natin to isda para ulam natin yan. So guys, so ngayon mag-uumpisa pa lang tayo mag-ihaw ng ating nahuli at unahin muna natin yung ating pinggan. Sarap kasi pag budol fight yung kain. Alin lang natin itong ating dahon. Masyadong hindi madaling mapunit guys. Siya madaling mapunit. So, maraming proseso guys, but talagang totally nag-i-enjoy kami ngayon sa aming mga ginagawa. Kasi guys, yung aming talagang paboritong gawin na magpipinsan. So samahan nyo lagi kami guys. At siya nga pala guys, huwag nyo kakalimutan po na mag-subscribe at like na rin nyo yung aming mga videos at para patuloy nyong nasusubaybayan guys yung aming mga katuwaan. Hindi lang to guys, marami pa kaming mga magagandang lugar na pupuntahan dito sa Bicol Region, Sorsogon. So mga Sorsoganon dyan, paki-subscribe, tanganing katuyang may pahiling ang kagayunan kan sa tuyang lugar. Ihaw na natin yung ating nahuli. Na napaso yung isda kaya ganyan. Ito lang yung nahuli namin guys at medyo maliliit ng konti. Ayan guys, hello ulit. At yan nilalagay ng aking pinsan yung ating isang sa mga hobbies natin yan. Nilalagay yung ating kanin para sa ating budol fight guys. At ako naman habang nag-iihaw ako nitong ating isda na napakarami. Yan. And guys, mahihain niya ng pinsan ko kaya guys, ngayon at luto na. Kaluluto lang ng ating ulam. Yan, yung ating kanin is malamig na. Yan, ay nahulog pa guys. Ito. So napakaputi guys ngayon. Yan, tingnan nyo naman guys. Yan yung ating inihaw na hitok or catfish. So hiwa-hiwain lang natin. Ayan. So hiwain mo na. So yun guys yung ating ulam. Ayan, na. So tara, kain muna tayo guys at talagang gutom na rin kami. Lapang naman yung isikmura namin. Let's go. Tara guys, kain tayo. Tara. So nga pala guys, ito yung buhay dito sa probinsya, talagang napakasaya, napakasarap, sariwa yung hangin. Yan, kung saan saan nyo lang mahuhuli yung mga pwede nating
ulam, kahit sang tabi-tabi lang pwede. So maraming salamat guys sa patuloy na panunood at sana guys patuloy nyo suportahan yung ating videos. At huwag nyo rin kakalimutan guys na mag-subscribe at click yung ating bell button. At para sa mga masusunod at mga kaganapan pa guys. See you guys. Bye.